may tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Nayin. Unhappily married for 10 years pero wala pang anak. Sumulat ako sa inyo para humingi ng payo. Ganito kasi tambalan. 23 years old lang ako nang magpakasal. Dahil in love, you and me against the world ang drama namin. Tinalikuran ko ang relihiyon ko at sapilitan kong niyakap ang relihiyon niya. Tinalikuran ko ang pamilya ko at hindi ko na sila nilingon pa. Kinalimutan ko ang mga kaibigan at ang mahabang panahon na pinagsamahan namin. Pinili ko ang asawa ko. Isa ito sa mga maling desisyon sa buhay na hanggang ngayon pinagsisisihan ko. Hindi ko kasi alam na alcoholic siya. Nalaman ko lang noong kasal na kami. Mabarkada din. Linggo-linggong umiinom kasama ng mga kaibigan niyang lasenggo. Kinausap ko siya at hiniling na magbago na dahil pamilyadong tao na siya. Sabi niya hindi ko daw siya kayang baguhin kahit asawa ko pa siya. Masakit marinig ang katotohanang wala siyang pagpapahalaga sa akin. May mga ilang beses na gusto ko nang bumigay na lang at iwan na ang mundo ng tuluyan. Tambalan, pagod na ako. Pagod na ako sa kakaisip kung nasan kaya siya. Anong oras kaya siya uuwi, sino kaya ang kasama niya. Nakakapagod nang makipag-away na ang dahilan ay mga simpleng bagay lang. Nakakapagod nang makipagsigawan. Wala na akong maramdamang pagmamahal sa asawa ko. Ang meron na lang, galit at ngit-ngit. Batid ko ang sinasabi ng Biblia tungkol sa pag-aasawa. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghihiwalayin ng tao. Pero paano kung nagdarusa na ako sa pagsasama namin? Gusto ko nang lumaya. Gusto ko nang makawala sa sakit, anxiety at depression. Gusto ko nang sumaya ulit at maramdaman ang halaga ko bilang tao. Gusto ko ng peace of mind. Malibang naisin ang lahat ng yun. Tambalan kung kayo ang nasa kalagayan ko, ano kaya ang gagawin ninyo? Salamat sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Nayin. Ayan na. Alam mo na Yin na. Iniisip pa nga namin kung paano namin itatawid yung natitira naming sweldo eh. Tapos binigyan mo pa kami ng problemang kung kami ay nasa kalagayan mo. Shadow ka din eh. Makapag-utos ka, kala mo pinapasweldo mo kami. Sorry, mainit ang ulo ko. Kulang kami sa pera eh. Hindi, gusto lang sana natin. Sana nagpamerenda muna kaya siya, nga, no? Oo, sana ipakain muna, hindi sana good mood tayo today. Kaya ganitong gutom na. Siyempre, tag-init din ang ulo. Ganon.
Hindi, charot lang. Okay, so obviously, Nayin, ang dami, klaro sa isip mo kung ano na ang gusto mong gawin. Kung magbabase kami sa kwento mo na syempre dahil ikaw ang nagkwento nito, side mo ito, 'di ba? Syempre ikaw yung bida dito, 'di ba? Kung doon ko lang i-base, talagang I think okay namang gustuhin yung gusto mo. Kung masakit na masyado sa ulo, kung hindi ka na masaya, wala ka ng peace of mind, nagkakaroon ka na ng anxiety, depression to the point na iniisip mo na iwan ang mundong ito ng tuluyan, hindi kita pipigilan sa iyong pagdedesisyon kung sa tingin mo kapag ka nakalaya ka na sa relationship na yan, makakatulog ka ng mahimbing. Oo, 'di ba? Sadyang alam mo, may mga tao talagang hindi akala nila meant to be pero hindi talaga sila meant to be. May mga ganyan talaga. I mean, of course we all hope, 'di ba? We all dream of having a partner na lifetime nating makakasama till death do us part ang eksena. Pero paano kung ganito nga, 'di ba? May mga ganyan, hindi ka na makatulog, may sobrang punong-puno ka na ng anxiety, 'di ba? Wala nang joy in your heart, puro na lang sadness, 'di ba? Alam mo na yung gagawin mo. Alam mo, naghahanap ka lang ng tao magsasabing sa'yo, okay lang yan. Okay lang piliin mo din muna yung sarili mo. Okay lang enjoyin mo rin yung buhay mo. Ganun. Pero masasabi ko lang talaga bago ka magsalita, partner, ganyan kasi kapag ka bata lang gusto pang mag-asawa agad-agad. Yan nga ba sinasabi natin eh. Huwag kasi nagmamadali. Ganun. Pero parang feeling ko yung mga kabataan ngayon hindi na sila nagmamadali. Medyo late na rin. Correct. Yung 23 is too young for for them. For them to get married. Lifetime relationship. Correct. Yes. Yung mga madami ngayon ang gusto na munang ayusin yung kanilang career, ayusin ang kanilang sarili, mag-establish ng kanilang first bank account, 'di ba? Mga ganon bago maghanap ng asawa. Kasi totoo actually kahit na nga may edad na nag-asawa, kahit na may edad na mag-aasawa, hindi po ito basic na yan, magtatagal yan na matagal na panahon kasi mga mature na sila. Hindi rin What more kung bata? Yun lang sinasabi natin. Siyempre, kapag ka mas bata, mas less ang experiences, mas marupok, katulad nito, You and Me Against the World ang drama, kahit hindi naman dapat talaga ganon. Totoo yan. So next time yung mga nagbabalak dyan yung mga nag-iinit ang katawan Huwag sabak ng sabak, huwag sige ng sige, kasi pag nasa loob ka na, minsan mahirap umatras. Totoo yan. Yung mga pagkakataon na madaling umatras pero kadalasan mahirap lumabas. Magastos pati. Totoo yun. So you have to think the end time possible, 'di ba? Bago pumasok sa ganyang klase ng ng estado ng buhay. It's a lifetime commitment, mga kabisyo. Totoo 'yun. But totoo din yung sinasabi natin na posible pala talaga na ma-fall out of love ka sa isang taong pinakasalan mo. May mga in this case, 'di ba nangyari sa kanya 'yun nawala totally yung love, napalitan. Wala nang mapanghawakan, no? Oo, 'di ba? Napalitan ng anger, napalitan ng anxiety. Anxiety. Kasi talaga. 'Di ba? And kung yan yung nararamdaman mo every day, you are no longer inspired in anything every day, then I think you have enough reasons to get out of that relationship. Madaling sabihin, syempre, pero kasi titingnan din natin, importante din kasi dito yung self-care and self-love. Kung ikaw mismo parang nauupos na kandila dahil nandiyan ka sa ganyang klase ng relasyon, di ba, medyo sa tingin ko mas may mali doon. Kasi importante po yung self-love, mga kaibigan. Alagaan natin yung wellness natin, di ba, yung mental health natin, yung emosyon natin, yung katawan natin. Kung sa tingin mo araw-araw ganito yung nararamdaman mo, punong-puno na ka ng galit, nasa mali kang sitwasyon. Ang mahirap pa dito, pag nadamay pa yung mga taong pinagkakautangan mo, friend. Dahil lagi mainit ang ulo mo, dahil lagi kang galit na kung may posibilidad, paano kung kami yan? Hindi pa kami mabayaran?
Mas nakaka-worry yun. Nakakatawa man siyang isipin na bakit naisingit yun. Pero it's a ripple effect eh. Kung ikaw sa sarili mo puno ka ng galit, hindi ka na masaya, may effect ito na hindi maganda sa mga taong nakakasalamuha mo in your life. Totoo diba? May impact din ito sa environment po, sa mga tao nakakausap mo. Though, on the other hand, may mga tao talaga, ito din, dito na naman natin sasabihin, dito papasok yung threshold. Maaaring ito yung pagsubok na pinagdadaanan yung mag-asawa. Dito masusubok yung, this is a test of patience, test of character, and test of everything, di ba, within marriage. Kasi parang, sige, tingnan nga natin kung gaano mo kamahal yung asawa mo. Kung kaya mong tupdin yung sinumpa mo sa harapan ng pari at sa harap ng Diyos, na kahit anong mangyari in sickness and in health, diba, for richer or for poorer, till death do us part, mamahalin kita. At ito yung challenge na meron kayo ngayon. Na binigay sa inyo. Yes. So pwede mong tingnan sa aspetong ganun. Baka naman sinusubok kami. Baka naman kaya kong mahalin kahit sa kabila ng imperfection ng taong ito. So, kasi ikaw din naman may imperfection ka. Hindi nga natin alam kung ano, ito yung sinasabi natin kanina, kwento mo lang to eh. Di syempre bida ka dito sa kwentong to. Correct. Ano naman yung kwento niya? Tama. Ano naman yung side niya? Baka diba? naman ikaw, diba? Baka naman waldasera ka. Correct. Waldas ka. Or di naman kaya baka naman inaaya ka rin dun sa mga gimmick, ikaw lang tong ayaw. Diba? Mga ganun. Hindi natin alam. Pero I love the part ng I love the part of having a threshold or looking at it sa POV na ito yung pagsubok na binigay sa amin. Ito yung pagsubok na susubukan ko. Basta ang importante dito, Kabisyo, sinusubukan mo ba? I mean na kinarir mo na ba yung yung mahalin pa rin sa gitna ng mga negative na ugali na meron siya? Totoo. Ganun na may ganun ka na bang effort na inexert? Pero kung alam mo talagang ineffortan mo na, hindi lang bastang nag-give up ka, ganun, yun masasabi natin talagang maybe it's time to rethink your options, diba? Pero kung halimbawa lang naman, mga 2 Saturday lang naman siya naglasing-lasing, alam nyo po, importantatious din naman na yung mga asawa natin ay lumalabas din. Diba? Na magkaroon din sila ng sariling mga kaibigan, na may sarili silang mga lakad. Minsan mahalaga din yung ganun para, yun nga, hindi ka parang naupos ng kandila. Kasi inside the household, sa totoo lang din, nakaka-drain yan ha. Kung kayo at kayo lang lagi. So paano ka makakapagbigay ng pagmamahal kung ikaw mismo drained na? So that's why having friends outside your home is important. Yung self-care din yun, Kabisyo. Yung pagkakaroon ng kaibigan at pag-iinom once in a while sa labas, self-care din ang tawag dun ha. Baka naman 2 lang naman beses, hindi naman lagi. Ang lagi mo 2 beses lang, 'di ba? Doon sa 2 beses ayun, sa 2 years pa siyang nangyari, 'di ba? Pwede once a year lang, te. So palagpasin mo na. 'Di ba? Ikaw naman yung makakapagsabi kung na ano ko na ba, na-achieve ko na ba, na todo ko na ba? Ito na ba talaga yung max na pwede kong ibigay na pasensya? O hindi pa, sinasabi ko lang? Kasi bata pa ako, tapos feeling ko dapat ako. Kasi kung mapapansin mo, partner, dun sa dulo ng kwento niya, puro ko, isang buong paragraph yun na partner na puro sarili niya eh. Gusto ko. 'Di ba? Ang tanong, ano ba yung gusto niya? Correct. Nagkaroon ba kayo ng pagtutugma? I mean, parang Tagalog. Inumpisa mo kasi threshold eh. Parang meeting both halfway. Oo, correct. Meet halfway. Di totoo yun. Diba, halimbawa, kunyari, mahilig siya lumabas. Di syempre ikaw, kahit na nakakatawang isipin, pero dapat bigyan ka rin niya ng time for me time. May ganun ba? Importante yan. Or hindi mo lang ba kilala yung mga kaibigan? Naisip mo na lang kagad, mga lasenggo silang lahat. Pwede naman magbago yung lasenggo. Oo, ang dami kong kakilalang ganun eh. Yung mga kaibigan ko na nga lang, partner, dating walwalera, ngayon
wow, Wonder Mom. Promise, parang totoo ba, te? Nagbagong buhay Correct. agad, diba? Na kapag ka In an instant, biglang, nung naging nanay. Nung naging nanay, naging partner. Wonder Mom. Sabi ko sa'yo, partner, nung naging nanay, pagka nakainom ng konting alcohol, sinasabi ko sa'yo, lumalaki yung paa. Sabi ko, ba't nagkakagout ka bigla? Samantalang dati, partner, gin, alak, tequila, lahat ng hard. Yun ang nalalalaytay sa dugo niya. Pero pwedeng mag-change. Yes, correct. Diba? So Correct. yun, wala lang. Pwedeng maaaring sa umpisa ng tambalan, nisip namin kung talagang base sa kwento mo, oo. But sabi nga natin, on the other hand, pwede mong i-check din yung aspeto na gaano na ba katindi talaga yung alcoholism ng ng anak ng asawa mo. Kasi depende rin sa definition mo ng pagiging alcoholic ng asawa mo. Yan. Yung sinabi ni partner, maaaring sa amin social drinking lang yon, but for you alcoholism na yon. Oo, nakainom lang ng isang umuwi ng lasing, 'di ba, nagsuka. Correct. Tapos oo. nakalimutan yung nangyari, then na-judge mo na kaagad or na-conclude mo na kaagad na grabe yung asawa ko, alcoholic. Depende rin kung pwedeng umiinom nga ng alak, ano ba yung effect nito? Binubugbog ka ba niya? Yan. 'Di ba? That's another consideration. Kung ganun ang effect sa'yo, then mas marami kang dahilan. Para pero kung nag-inom lang naman siya, tapos pagkatapos uminom, natulog, 'di ba? At hindi naman talaga siya bisyo. At hindi naman lagi. Oo, at feeling mo nakakatulong sa kanya, Correct. natutuwa din siya, then walang rason para magalit ka sa kanya. Kailangan din yan. Ano kaya masasabi nitong Grab driver na nakatutok sa atin? Si Kuya Raimundo Wing Jr. Nako. Anong opinion mo, Kuya Raimundo? Dapat pa bang bigyan ng second chance itong kanyang jowa or hindi na? Ayan. Ingat kayo sa biyahe ha, Kuya Raimundo Wing Jr., ang ating Grab driver na nakatutok ngayon. Yung sakay mo, boss namin yan. Nako. Ang lakas magbigay ng tip niyan. 550 ang tip niyan. Kahapon yun. Siyempre, nagpapakitang gila siya ngayon. Siyempre, nabgirit sa tambalan 620 na tip niyan. Ingat po kayo lahat ng mga Grab drivers na nakatutok. So yun, mabalik kami sa Nayin. Kwento mo to, side to ng kwento mo, hindi namin alam yung side ng asawa mo. Ikaw naman talaga ang tunay na makakasagot kung nasaan at ano talaga ang totoo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!